Parang mas may naisip talaga ako. Yung pagdating natin dun sa photoshoot kanina dun sa go-kart. Uy, boss! Yung Hindi na kumukha ko na yun. Kumukha ko na yun. Bakit kainin mo yan? Quit ko na. Sige na, please. Sige na. Hindi lagi load. Huwag mo kasi tingnan. Tinitingnan mo kasi. Kaya nandidiri ka. Kasi sa itsura lang yan, nandidiri ka. Buta kay Bo. Kuhan po gini, hustler po gini, balot ang buong hustler bibilat. Ayaw na ba? Ayaw iluwa! Ayaw iluwa! Ayaw iluwa! Uy! Ayaw iluwa! Go Ramses! Go Ramses! Go Ramses! Go Ramses! Go! Go Ramses! Go Ramses! Go Ramses! Ari makayag ka na mo hayag. Ay, tinaw! Sige, kan na! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Jupiter J of Jupiter. For today's video, ang gagawin natin ngayon ay ang Balot Eating Challenge! Balot! Hoy, hoy, tagtila ng balot! Balot! Hoy, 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 tagtila ng balot! So bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, gusto nga pala namin pasalamatan si Boss Derek Ricky, si Boss RG Amistoso o Rick Jason Amistoso sa pinakamalupit na damit na suit namin ngayon. Pakita ko, flex natin yung damit. Ayan. Let's go, money heist! Ayan o, ayan. Sponsor po yan ni Derek Boss Ricky. Maraming salamat nga pala. At visit nyo ang kanyang Facebook fan page, ang Imprint Revolution. Ayan, makikita nyo sa screen at nasa description yung link. Ayan. So, syempre, maraming salamat din nga pala kay Boss Jarvis Sahulga at sa buong family ng Basic Wear. Maraming salamat nga pala sa Basic Wear, kay Boss Jarvis, kay Miss Blanchi Buo. Maraming salamat. And ayan mga boss, start na natin. So, syempre, balot challenge tayo. Kailangan natin ng balot. So, and 3, 2, 1, go! Ayan, so mga boss, nandito na ang setup namin. So, meron po tayong balot. Okay, so alam natin balot. Syempre, Pinoy tayo mga boss. So, syempre, hindi mawawala ang suka. Ayan, meron siyang suka. Tapos, next ay meron din asin. So, ayan mga boss, ang gagawin namin mga boss, meron po kaming magbibigay po yung cameraman namin, magbibigay po siya ng category. Example, brand ng sapatos. So, mag-start sa kanya hanggang sa akin, hanggang sa kanya. Pag sino yung hindi makasagot in 5 seconds, 5 seconds no? Kung sino yung hindi makasagot ng 5 seconds, siya po yung talo. So, ang gagawin po ay, ang consequence natin mga boss ay kakain siya ng isang balot. Tapos, gawin niyang ulam gawin niyang ulam sa rice. Oh my God, ayan. So ayan mga boss, start na natin yung challenge natin. Ang unang category natin mga boss ay ang Brand ng t-shirt. Okay, brand ng t-shirt. So, saan ang una? Dito. Bato, pick kayo. Okay. Bato, pick. Ops. Si. Bato, pick. Bato, pick. Una. Ikaw mauna. Okay. So, pag ganyan, Okay, pag ganun. una. Letter nun. Okay. Ikaw una, tapos sa akin hanggang sa kanya. Ano? Brand ng t-shirt, diba? Brand ng t-shirt. Brand ng t-shirt. Ano ba Let's go. kayo? Handa ba kayo? Okay. Okay, go! Regata. Pen shop. Jeep Pro. Apil na. Jeep Pro. Bigyan chance. Sige. Okay. Adidas. Nike. Ano sa mali? 1, 2, 2, 3, 4. 4. Kumain ka na. Blanco yan? Kumain ka na. Pablan ko sa... So, ayan, talo siya. So, ang gagawin niya ay kakain siya ng isang balot. Uulamin niya sa kanin. Kuha ka. Kaluod pa ni Pusoy. Yo! What's up? May pagsuka na lang ako. Ako na. Asim. Dapat Wala na, balibo boss. dapat may limit. So, kailangan kainin mo yan. Balibog yan?
Kailangan kainin mo yan sa loob ng 2 minuto. Pwede ka nang hilo, boss. Kainin mo yan lahat. Ayaw, boss. This is a challenge. Challenge yan. Haloy. Haloy. Uy, ang sabaw, ari. Butang ang sabaw, diri. Diri. Kusan ka. Napakadaya ng puta na yan. Yate ka lang, dali, boss. Ayan, suka. Kaya tagway ka lang. Suka. Tanana. 3, 2, 1. Ay, sa bukon sana ko. Nanay, mga buk-buk. Wala nila buti. Dalawin ba rin, boss? Ayan na. Sali yan lahat. Deng, deng. 3, 2, 1. Go! Jang, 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 jang. Jang. Yes. Jang, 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 jang. Sige na, boss Hindi na, Ricky. kanon eh. Kainin mo yan. Kanang ilag ang Go! na nakuhan mo. Go! Hindi ka nasa mo! Ayan, suka. Ayan, suka. Uy, bawal magsuka. Bawal magsuka. Bawal magsuka. Hello. Yeah, yeah. Ayaw, sis. Wala mo sa mali. Uy! Unsa naman ni Rick? Masugo naman ni Rick. Makaw dali. Bisa mo, 2 minuto lang yan. And. Daghan. Hello. Naibakog. Continue mo lang. Ano, huwag mo idula dito. Lagyan mo dun sa plastic. Tawagan mo na yan. Lakan mo. Challenge yan, challenge. Ang arte-arte mo naman. Parang hindi ka naman kumain ng balot. Kaon magikag... Bil... mo na subak. No. Pass. Pass na. Hmm. Pero dapat ubusin mo yan lahat pagkatapos. Dapat ubusin mo yan pagkatapos. Ano siya? Ano naman siya? Next category tayo mga boss. Anong category? Brand ng cellphone. Brand ng cellphone. Ikaw mauna. Hanggang pa ganun. Nokia. Cherry Mobile. Lenovo. Oppo. Samsung. Apple. Cherry Nokia. Cherry Nokia. Realme. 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 Taisa. Alcatel. Alcatel. Dobre. One. Ito. Vivo. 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 Oppo kanina. Vivo. Ikaw Rick. Cherry Mobile. Tama na. Wala. Tapos na yan. Cherry Nokia mo no? Ako nagsabi ng Cherry Mobile. Oh. Okay, kain ka. Kain ka pa. Kapila naman ako gibuak si X. Mga boss, bibisikin lang niya to kasi idol niya si Boy Tapang. Yeah, bisik lang sa amin yan. Go! Basic lang yan. Lamon largo oy. Lamon. Lamon largo. Lalo, pimat. Sige. Sige na. Sige. Lamon magani kag Bul subak. Pass na daw siya. So ganun na yung nakain niya. Medyo marami din nakain niya, di ba? Marami na lang. Next category. Okay, brand ng camera. Okay, branded camera. Ikaw mauna. Nikon. Canon. Sony. Fuji. Bunga ng nilay. 1, 2, Ay, sa... 3, 4, 5. Wala na. 5 na dyan. Lapas na tayo na ito. Man na. Kumain ka Yan, na. bigisulti ang Fuji. Atay. Kumain ka na. Puta na yan. More pa. Okay, ako na daw yung talo. So, hindi nila alam mga boss na napaka-immortal ako sa pagdating ng balot. Immortal ako eh. Pagkain lang yan ng mga mahinang nilalang. Shoutout nga pala kay Boy Tapang, idol ko yan. So, ayan, di nila alam mga boss na immortal ako dito. Go! Di paborito. Paparot ba na? In 3, 2, Paborito ko to eh. go. Count. 3, 2, 1. Look! Grabe, oy. Basic lang! Kaya mga boss, naputol yung camera kasi nag-lowbat siya. Wala na. Kung nag-lowbat siya, so okay na, naubos ko na lahat. Okay, next mga boss, ang next category natin ay ang Brand ng chinelas. Sandugo, Nike. Spartan. Islander, Adidas. Ano sa man? 1, 2, 3, 1,
To. Rambo. Pin shop. Pin shop. Naamay singila sa pin shop. Muna din, Brand, muna gapon. man ang pin shop good. Wala pa. Wala pa. Wala pa ako diyan kibantayan. 1 2 3. Wala mo pa gani. Wala. Jordan eh, Jordan. Jordan, sige. Ikaw. Habayanas. 1, 2, sa 4 3. Oxygen! Yeah! 1 2 Manjaro. 3 1. Bench. Oh, may bench si nila. Kita ko. Sige. One. BUM na. Ben sa BUM. Wala. Carmen. Wala. Wala. Baya. Kita ko. Wala. Kita lagi na. Wala. Wala sa BUM. Wala. Na. Oh, unsa man na oh. BUM accessories, Black Army, guys. Guys, oh. BUM accessories, Black Army slip on da. Sorry. So, correct yung kay Kurt. Meron siyang pinapakitang proof na merong tsinelas ng BUM. BM. Okay. Supreme. Gucci. 1. Gucci. Ay, sa mana nagkuhan ka dito? Ay, sa kaya. Oh, anak ko eh. Except. Wala yung kayo mo eh. Kain. Kain. Ay, sa wala po eh. Sige, Under Armour. Uy, man naman. Wala pa, 1, 2, 3 pa mo ito. Ano siya? Pansaraw niya. Sisig na muna. Wala, okay. Grabe, kansiyo. Nakuha ni na. Nakuha ni. Hindi ko mukha piso ha. Bahala. Bala, ako piso. Hindi ko gusto ng piso. Hilo ka, tabi ka sa akin. Tingi. Hayag pa dyan kayo. Tingi. Lain na ni. Joke. Joke lang yan, puta na yan. Ba't mo dinurog? Huwag mong durugin to. Ano yan? Nasa naggamay. Nasa naggamay. Oh, dito ko yung ito. Party arte po ni mo pag di mo ka. Parang may naisip ako, pre. Yung mga daga dun sa ano ba? Hindi na mo rin na. Parang mas may naisip talaga ako. Yung pagdating natin dun sa photoshoot kanina dun sa go-kart. Uy, boss! Yung Hindi na kumukha ko na yun. Kumukha ko na yun. Ay! Dapat kainin mo yan. Sige na. Sige na po. Hindi, madali. Ay, try mo. Ano na, later na lang. Bala ka. Wala, wag mo na skip. Huwag mo na mag-skip. Oh! Sige, lagi mo na. Dito ka, dito. Mama! Ma! Quit ko na. Sige na, please. Sige na. Kumukha ko na episode na yun. Kaya lagi. Kaya lagi. Kayo ka para Kaya. wala ba? Hindi lagi load lagi. Huwag mo kasi tingnan. Tinitingnan mo kasi. Kaya nandidiri ka. Oo. Kasi sa itsura lang yan, nandidiri ka. Pag kinain mo na yan, okay yung lasa. Okay mga boss. Nag-skip siya kasi hindi niya kaya yung sisiyo. Gira ayaw, boss. Ano ba? Try ka na sa iyo. Ikaw rin mo Ito yung nasa likod ng camera, so dapat isalin natin siya kasi nalaman ko na nandidiri siya ng balot. Okay! Oh, gilood, bro. Lain na isog ka nun eh. Ay, nasuwa ka nun. Next category ay ang brand ng mga motor. Okay, start tayo. Honda, Kawasaki. Suzuki. 3, Nmax. 2, brand Brand. 1. Sausaw na siya. Nang brand na, ang brand na. 1. Nai nasulti Yamaha? Wala. Nai nasulti Yamaha? Wala. Badja. Oh. Badja. Rossi. Oh. Unsa man eh? Tabang. Ay, boy. Kia. Kaya. Honda. Manana. Manana. XRM. Manana ang Honda. Nasulti na ni mo Honda. Kain ka. Dili, boss, wala. Oh, ito. Honda. Ay, bahala mo. Wala. Go, Ramses. Paayaw-ayaw pa ng puta na kanina yung nag-chat kami, sabi niya, sali ako boss, sali ako sa content mo. Tayo na, nung sinali ka nito, tayo na, ayaw-ayaw mo pa. Gusto niya talaga yan, actually gusto niya. Magagbalo challenge. Actually gusto talaga niya, pero nahihiya lang siya na makisawsaw siya sa content natin. Pero okay lang yan, Ram. Welcome ka dito sa content namin, Ram. Go, Ramses. Go, Ramses. Go, Ramses. Buto kay Bo. Kuhan po gini, hustler po gini, balot ang buong hustler, baby. Ay,
Ayaw, daghan ko ra kayo. Okay lang. Di na ko gid kan. Sige, sige. Mata. Lamias mata din ng mga balhibo, balami. Ayaw ito ba? Ayaw ito ba? Ayaw iluwar. Ayaw iluwar. Ayaw iluwar. May paginana ra to ko, oh. Ay, di bo. Wala ba gay? Ano ka? Luod king kanon. Di lagi luod king. Next category mga boss ay ang mga hayop o animals. Hayop. Okay. Yeah. Ikaw mag-start. Cat, Dog. Cheetah. Bird. snake, Tiger. Fish. mouse, horse, Lion. Ha? Lion. giraffe, Loe. Ostrich. Mana siya? muna ko rats. Rat. Ostrich. Mana mga Wala rat? mouse. Uy. Ay, wala mo kabaw, anay mouse. Mao Dili. kabaw. Ibaw ka. Wala ka Dapat daw aware ganun, ka. mga Dapat dapat paminaw ka. istorya. Go Ramses. Go Ramses. Ari makayo tanawon oy hayag. Ay, tinaw. Sige, kan na. May mukha balot. Sige na ba? Mana mo Dapat gito na ilaga inuusap, ba? Mouse usap. rat na. Mouse rat. Kan aram. Madam. Di madawi la inay. Apil ka po. Dapaw. Ay, boss. So, hindi niya naubos mga boss. Oh, ayan. Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video na to. So, tapos na po kami na kumain ng balot. So, balot eating challenge to mga boss. Pero yung twist namin ay magbigay po kami ng pangalan ng bawat category. Medyo may pagkadiri talaga. Kasi yung mga kasama ko, nandidiri talaga siya pag kumain sila ng balot na with rice. Hindi nila alam mga boss na sanay na akong kumain ng balot with rice. So, ginawa ko yung ulam yung balot dati pa yan. So, anong masasabi mo? Luod. Ikaw, anong masabi mo? Sa experience mo kanina. Sige. Di mada. Load kisanan pangina. Balot lang okay ra kang balot. But kan na may kanon good. Load kisanan grabe. Ha? Luod gamay. Gamay, pero- baguhan. Pero dapat kaunong ginani mo tiwas. Lang sa ikaw na next episode. Next episode pa yun. Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video na to. Siya nga pala si Kurt Eugis Rob Martinez. Yes sir! Okay, so sama ko si Kurt. Okay mga boss, subscribe nyo ang kanyang YouTube channel, Kurt Martinez. Okay, at syempre, kasama ko si Boss Ricky. Siya nga pala yung sponsor ng damit namin. Ayan, pakita ko. Flex natin yung damit niya. Ayan, pakita ko. Ganda. Guys, order na kayo guys. Money Heist. Affordable lang. Oh, napaka-affordable. Chat nyo yung official Facebook page niya, Yeah. ang Imprint Revolution. Yeah. Okay, so makikita nyo yung link sa description mga boss. Kasama namin si Ramses, so don't forget to subscribe ang kanyang YouTube channel. Ramjan official. Okay, Ramjan Official. Makita nyo sa screen. Siyempre, di natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Vince Jetro Quijano, Kim J. Novela Matabang, Dante Ebali, Dave Smith Cabezas, Joshua Urungan, Clay Zonix Padilla, Jay Conijos, Axe Gaming, Zion Beat Gaming, Angelica Reyes, Edward Pakibot, Emilia Ros Oriel, at ang pinakahuli, si Ella Tives. Okay mga boss, kung nagustuhan nyo ang content na to, huwag kalimutang i-click ang like, comment, and share, and don't forget to click the subscribe button at notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang, and see you in the next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.